mag-put up ng kanilang negosyo, if you want to start your own business, ang pwede mong gawin, suggestion natin, ayan. So, magpunta ka sa mga business places, like malls, plaza, palengke. Tingnan mo kung ano yung mabili, kung ano yung pinagkakaguluhan ng mga tao, di ba? So, like ngayon, nandito tayo sa Vista Mall. So, dahil alam naman tayo, business-minded, lahat ang naisip natin dito, ano yung opportunity na meron dito, ano business opportunity, di ba? So, nakita natin ngayon, titignan ko kasi ano yung mabiling products dito. So, galing tayo dito sa isang beauty stall. Okay? So, namili tayo ng ating mga powder, lipstick, foundation. Okay? So, isa sa mga nakita ko dito sa ikot-ikot kami, mga beauty products. Yan, isa na mabili. Okay? So, again, kung at least kung mag-business, let's say, sa mall, o papipiliin ako, may ads na sa akin yung beauty products kasi madami siya eh. So, para lang din sa online. So, kung pupunta ka sa online, pag online business ka, like dropshipping or online seller ka, okay? So, isa sa mga titignan mo rin, so ano yung mga binibili, okay? So, like to, beauty products siguro, medyo angat to, di ba? Para yung bibili. Ganon din sa, pag dinner rin sa online, di ba? So, ang sinasabi ko po, ganito yung delivers, nakalo na yung online, no? Nasa isip ko kasi siya. Ang sinasabi ko, if you want to start your own business, okay? So, ang gawin mo una ay mag-survey ka muna. Okay, mag-survey ka kung ano yung pinagkakaguluhan. Okay, kung gusto mo maglagay ng negosyo sa malapit sa plaza nyo, tingnan mo kung ano yung pinagkakaguluhan dyan. It's either you offer the same products or complement that product. Okay? So, kung puro sa malamig yun, baka pwede kang maglagay ng mga siopaw, siomay, diba? So, kasi may drinks sila, ikaw naman, siomay, siopaw. Okay? So, something like that. Similar to that, okay? Or bakery, diba? So ganun yung strategy. Kung naman sa palengke, tingnan mo rin kung ano yung mabili. Kung sa gilid ka ng palengke, ano yung pinagkakaguluhan sa gilid ng palengke, diba? Or kung mag-online business ka, tanong yung mga kasama mo. Kung bibili sila sa online, anong bibili nila sa online, diba? So, something like that. Make a survey, go out, try to see, try to observe anong pinagkakaguluhan, then that can be one of your considerations in answering the first question na ano ang ibebenta mo. Alright? So, yan, deliver. So, sa lahat ng gusto mag-business, ayan, isang strategy natin. Okay? And if you want to be coached by me, so, pwede kitang i-coach kung paano ka mag-start ang business mo, kung paano ka pipili. Ayan, tawagan mo lang ako 0939-525-4311. And if you want to advertise your business, message ka lang sa aking FB page, Dr. DR. Yan. Gigi Sunga. Yan. So, mag-coaching tayo. Alright? And i-advertise natin ang yung negosyo. Okay? So, it's better na do this one tip para may iwasan natin ang pagkalugay ng ating negosyo. Alright? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.